Maestro, hindi pa rin ba maghihilom ang karamihan sa mga sugat ko? Tanong ni Roble. Hindi, Roble. Kinukuha ko lang itong mga nakabaong kahoy dahil makakasama ito sa katawan mo. Yan ang problema kapag manhid ang katawan ng isang tao. Dahil hindi na nito mapapansin na unti-unti nang nalalason at namamatay ang kanyang katawan. Sagot naman dito ni Nong Jem. Hinayaan lang naman yon ni Roble dahil alam niyang para rin naman yon sa kanyang kabutihan. Halos kasi ama na ang turing ni Roble kay Nong Jem dahil sa lahat ng kabutihang ipinakita nito sa kanya. Matapos siyang gamutin ay balik normal na ulit ang ganap sa bahay nila Roble. Nang matapos niya ang lahat ng kanyang gawain, ay mas pinili niya na munang magpahinga sa kanilang bakuran upang makapag-isip siya ng matiwasay. Paggising kasi ni Roble noong mga panahong yon ay hindi na maalis sa kanyang isipan ang pangyayaring kanyang naranasan noong mismong gabing yon. Animoy ang nilalang na kanyang nakaharap ay isang bangungot para sa kanya na pilit niyang tinatakasan. Hindi niya pa ito nagawang sabihin kay Nong Jem, gawa ng ayaw niyang mag-alala ito para sa kanyang kaligtasan. Habang nakahiga si Roble sa damuhan ng kanilang bakuran, ay pilit niyang inaalala ang anyo ng nilalang na kanyang nakaharap. Sa bawat pagpikit ni Roble ay naaaninag niya ang halimaw na yon na sinusugod siya upang kitilan ng buhay. Halos napapabalikwas na lamang si Roble sa kanyang hinihigaan sa tuwing nakikita nito ang bagong hari ng mga maranhig na sumusugod sa kanyang kinaroroonan. Roble, pumasok ka na dito at kakain na. Wika ni Nong Jem sa may kusina. Malapit lang naman ang kusinang yon sa kinaroroonan ni Roble, kaya rinig na rinig niya ang paanyaya sa kanya ng kanyang maestro. Oho, Nong Jem, saglit lang ho. Sagot naman dito ni Roble. Matapos ayain si Roble ng kanyang maestro, ay agad din naman itong pumasok sa kanilang tahanan upang kumain ng pananghalian. Maestro, andito pa ba yung ginagamot ninyo? Tanong ni Roble habang sila ay kumakain. Nung kasing araw na yon ay merong pasyente si Nong Jem na ginagamot. Pinili na muna ni Nong Jem na hindi na makisali si Roble, gawa ng ramdam nitong napakalakas ng kanyang aura noong mga panahong yon. Parang kagagaling lang nito sa isang labanan. Oh, Roble, nandyan pa. Pwede mo bang sabihin sa akin ang mga nangyari sa'yo kagabi? Alam kong napasaba ka sa isang matinding laban sa isang malakas na uri ng nilalang. Sagot naman ni Nong Jem. Matapos marinig ni Roble ang nais ng kanyang maestro, ay agad din naman itong ikinuwento ang nangyari sa kanya habang sila ay kumakain. Nang matapos sila sa kanilang pananghalian, ay mas pinili na muna ni Nong Jem na ipagpaliban na lamang ang kwento ni Roble dahil sa nanganganib na ang buhay ng kanyang pasyente noong mga panahong yon. Ginagambala kasi yon ng isang uri ng nilalang na merong kakayahang lasunin ang biktima nito sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng naiwang yapak nito sa lupa. Ayon kay Nong Jem, na isa yung uri ng mangkukulam, nakakaiba lamang ang estilo sa pagpapadapo ng sakit sa kanyang biktima. Kaunti lamang ang manggagamot sa buong tubahon ang merong kaalaman kung papaano puksain ang ganoong estilo ng pangungulam. Sumapit ang hapon at tuluyan na ngang nakauwi ang pasyente nila Nong Jem. Si Roble naman noong mga panahong yon ay nag-aayos ng kanilang mga halaman sa kanilang bakuran. Wala din kasi siyang maaaring trabahuhin noong mismong araw na yun
sa kadahilanang wala namang anihang magaganap sa kanilang lugar sa tubahon. Di rin naman pwedeng pumalaot si Roble dahil hindi siya pwedeng magbabad sa karagatan gawa ng maaapektuhan nito ang kanyang dugong maranhig. Kahit hindi siya magiging uod sa tuwing masasabuyan siya ng tubig alat, ay labis naman itong ikinahihina ng kanyang katawan na animoy nagkakaroon siya ng karamdaman. Nang makita na ni Robles sa kanilang bakuran ang kanyang maestro, ay doon na nito napagtanto na tapos na nitong gamutin ang kanyang pasyente. Pasipol-sipol pa yon habang naglalakad na para bang hindi pinoproblema ang nagpakonsulta sa kanya. "Tapos ka na ho ba, maestro?" tanong dito ni Roble paglapit sa kanya ni Nong Jem. Oo, Roble. Kanina pa. Nag-init muna ako ng tubig upang maging maayos ang ating kwentuhan. Sagot naman ito sa kanya. Napangiti lang naman si Roble nang marinig nito ang sinabi ng kanyang maestro. Matapos makapagkwento ni Roble, ay doon na nagpahayag ng komento si Nong Jem sa nilalang na kanyang naengkwentro. Wala na tayong dapat sayanging panahon, Roble. Dapat pala kanina pa kita pinakinggan. Maaaring ang mga maranhig ngayon ay susugod dito sa ating tahanan ngayong gabi. Mga mapusok ang dato ng mga maranhig, Roble. At hindi yun papayag na merong isang kauri niya ang bumastos sa kanya o makataas sa kanyang mga kamay. Wika ni Nong Jem habang nagmamadaling pumasok sa kanilang tahanan. Roble, maghukay ka papalibot sa ating pamamahay. Laliman mo at lawakan ng hukay. Sabi sa kanya ni Nong Jem habang nasa loob ito ng kanilang tahanan. Magbabandang 5:00 pa lamang noong mga panahong yun, kaya meron pa silang kakarampot na oras upang makapaghanda sa maaaring maganap na labanan. Agad namang tinugon ni Roble ang utos ng kanyang maestro at dali-dali siyang kumuha ng piko upang makapaghukay ng mabilisan. Nagpalit anyo na din si Roble noong mga oras na yon upang mas lalong mapadali ang ipinag-uutos sa kanya ni Nong Jem. Halos 15 minuto lang ang lumipas ay tuluyan ng nakahukay si Roble papaikot sa kanilang tahanan. Paglabas ni Nong Jem ay agad naman itong iniabot kay Roble ang 2 malaking balde upang magsalok sa kanilang balon ng tubig. Nang mapuno na ni Roble ng tubig ang kanyang hinukay, ay agad din namang binuhusan yon ni Nong Jem ng kanilang asin na merong usal. Pagpasok ni Roble sa kanilang tahanan, ay nadatnan niyang kumakarga ng usal si Nong Jem sa kanyang buntot paging hawak. Isinuot na rin ito ang kanyang agimat na kanyang nasa pangangalaga upang maging handa na sa maaaring mangyari noong mismong gabing yon. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, ay hindi nga nagkamali si Nong Jem sa kanyang inaakala. Di pa man sumapit ang kalaliman ng gabi at nararamdaman na nila ang presensya ng mga maranhig na nagmamasid sa kanilang tahanan. Ipinagsawalang bahala na muna ito nila Nong Jem sa kadahilanang hindi naman sila makakalapit sa tahanan ni Nong Jem kahit anong pagtatangkang gawin nila. Mas piniling magrosaryo na muna ni Nong Jem upang makahingi ng karagdagang lakas sa amang tagapaglikha. Si Roble naman noong mga panahong yon ay patuloy lang sa pagmamasid, gawa ng hindi ito kumbinsido sa kanilang ginawang panangga sa mga maranhig. Animoy na aamoy nito ang balak ng kanyang mga kauri na siyang labis niyang ikinatatakot. Nang pumatak na ang 9:00 ng gabi, ay biglang nagsialulungan ang lahat ng asong nasa bayan. Yun na ang hinawakang hudyat nila Nong Jem. Napaparating na ang bagong usbong na dato ng tribo ng mga maranhig.
Kahit nasa malayo pa ang pinuno ng mga maranhig, ay ramdam na nila Roble ang panginginig sa lupa na animoy maging ang mga nilalang na naninirahan sa ilalim nito ay labis din ang pagkatakot sa bumangong datu ng mga maranhig. Ilang minuto lang ang lumipas at nakarinig na sila Roble ng isang nilalang na naglalakad na merong hila-hilang bakal. Roble, yan na ba ang pinuno ng mga maranhig? Tanong dito ni Nong Jem. Oo, maestro. Hila-hila ng nilalang na yan ang kanyang kampilan. Pabulong na sagot naman dito ni Roble. Matapos nilang makapag-usap ay pinili nilang magmasid na muna sa paligid sa pamamagitan ng pagsilip sa mga maliliit na butas sa kanilang tahanan. Nais muna nilang obserbahan ang dami ng mga maranhig na lumusob sa kanilang tahanan. Pagsilip dito ni Roble ay doon niya nakita ang kanyang mga kauri na nakaupo sa lupa habang pinagmamasdan ang kanilang datu na umiikot sa kanilang tahanan. Animoy naghahanap lang yon ng pagkakataon upang kitilan sila ng buhay. Maliban sa laki ng nilalang na yon, ay labis ring ikinakabahala ni Roble ang napakahaba nitong dalang kampilan. Alam niya sa kanyang sarili na isang wasiwas lang ng kampilan ng nilalang na yon sa kanilang tahanan ay tiyak na ang pagkawasak ng kalahati ng kanilang bahay. Habang naglalakad ang datu ng mga maranhig, ay nagsasalita ito gamit-gamit ang sinaunang lengguwahe ng kanilang tribo. Hindi yun naintindihan ni Roble noong una niyang narinig ito, hanggang sa paunti-unti na niyang nauunawaan ang nais iparating ng pinuno ng mga maranhig. Si Nong Jem naman noong mga panahong yun ay halos palaisipan para sa kanya ang mga binibitawang kataga ng bagong usbong na datu ng mga maranhig. Roble, ngayong pagkakataong ito ay wala ka ng pagpipilian. Kung nanaisin mong bigyan kita ng tulong, ay kailangan mong manumpa na hindi ka tatanggi sa anumang kapalit na hihingiin ko sa'yo pagdating ng takdang panahon. Ano, Roble? Sumasang-ayon ka ba? Wika ng demonyo sa isipan ni Roble. Mas pipiliin kong mamatay kesa makipagkasundo sa'yo. Sagot naman dito ni Roble. Matapos yan ay binalik na ni Roble ang kanyang wisyo sa pagmamasid sa mga maranhig na nasa labas ng kanilang bahay. Nang makita ni Roble na papasugod na ang pinuno ng mga maranhig na yon, ay dali-dali niyang kinuha ang kanilang nag-iisang bolo upang sanggain ang napakahabang kampilan nito. Nong Jem, lalabas na ho ako. Hindi ko hahayaang wasakin ng nilalang na yan ang tirahang minahal ko. Wika ni Roble pagbukas nito ng pinto. Matapos itong marinig ni Nong Jem, ay sumunod na din siya kay Roble upang bigyan ito ng karagdagang puwersa. Paglabas ng kanilang tahanan, ay bigla namang napatigil ang datu ng mga maranhig sa gagawin nitong pagsugod sa kanila. Animoy ang datu na yon ay hindi natatakot sa tubig na nakapaikot sa kanilang bakuran noong mga oras na yon. Butit na isipan niyong lumabas. Wala akong ibang nais sa lugar na to kung hindi ang parusahan ng pangahas na kauri namin. Nasa batas na yan ang maranhig na walang sino mang kauri namin na nasa mababang antas ang may karapatan na magpumigla sa kagustuhan ng sino mang individual na naging pundasyon ng aming lahi. Wika ng datu ng mga maranhig.
Hindi nyo naman ako kauri. Ni minsan, hindi ko kayo tinuring na isang kauri. Sagot naman dito ni Roble. Nang marinig yon ng dato ng mga maranhig, ay hindi na yon nagsalita pa at sumugod na ito sa kanilang kinaroroonan. Galit na galit ang maranhig na yon dahil yun ang unang beses na nainsulto siya ng mababang uri ng kanilang lahi. Hindi yun maaaring palagpasin ng pinuno ng mga maranhig dahil magiging isang kakahiyan yon para sa kanya na siyang bagong namumuno sa kanilang lugar. Paglapit ng nilalang na yon sa hukay na ginawa ni Roble, ay agad itong tumalon ng napakataas at walang sabi-sabi ay agad nitong hinataw ng kampilan niya si Roble. Nang masanggayo ni Roble ng kanyang bolong hawak, ay hindi nito kinaya ang puwersang pinakawala ng dato ng mga maranhig. Ang bolong hawak ni Roble ay agad din naman naputol matapos nitong sanggain ang kampilan ng dato. Tilapon din si Roble sa dingding ng kanilang bahay na agad namang pinuntahan ni Nong Jem upang tulungang makabangon. Paglapit ni Nong Jem kay Roble, ay laking gulat na lamang ni Roble nang makita nito ang kanyang maestro na kulay asul ang mga mata. Kinakausap siya nito pero hindi niya yun naiintindihan dahil sa pagkamangha niya sa abilidad ni Nong Jem. Roble, bangon! Papasugod na ang kalaban! Wika ni Nong Jem nang makalapit na ito kay Roble. Agad din namang bumangon si Roble at dali-dali niyang tinanggal ang tipak ng kahoy na nakatusok sa kanyang tagiliran. Matapos yan ay kinuha niya ang batong bigay ng demonyo at agad naman itong isinubo sa kanyang bunganga. Matapos yan ay agad niyang hinawakan ang isang salagubang na nasa gilid ng kanilang dingding. Ilang segundo lang ang lumipas at bigla itong naging isang halimaw at walang pag-aalinlangang sinugod ang dato ng mga maranhig. Nang makalapit na ito sa dato, ay agad naman itong hinataw ng kampilan na siyang naging sanhi upang agad itong maputulan ng ulo at mamatay. Halos hindi na makagalaw si Roble noong mga oras na yon dahil sa pagkamatay ng kanyang halimaw na nilikha. Wala nang nagawa si Nong Jem kung hindi ang harapin ang dato ng maranhig upang mabigyan ng oras si Roble na maibalik ang kanyang lakas. Sa kabilang dako naman ay mabilisan namang gumagawa ng paraan ang ibang maranhig. Natakpan ang hukay na ginawa ni Roble na nagsilbing harang sa kanila upang hindi makapasok sa bakuran ng bahay nila Nong Jem. Nang makita ni Nong Jem ang mga maranhig na tinatabunan ang hukay na ginawa ni Roble, ay agad niya naman itong binato ng kanyang tigalpo. Ang mga tinamaan ng tigalpong ibinato ni Nong Jem ay nahulog sa hukay na naging sanhi ng kamatayan ng mga ito. Nang makita ito ng dato ng maranhig, ay agad din namang hinataw nito si Nong Jem ng kanyang kampilang hawak hanggang sa hindi na yon makailag. Awa naman ng Diyos at naprotektahan si Nong Jem ng kanyang 7 bertudes na agimat, kaya nagawa pa nitong makatakas sa kamay ng dato. Nang medyo makalayo na si Nong Jem sa datong yon, ay doon na niya inilabas ang kanyang buntot paging nakapulupot sa kanyang tagiliran. Nang mailabas na ito ni Nong Jem, ay agad naman itong sinugod ang dato ng mga maranhig nang walang pagdadalawang isip. Agad niyang pinaghahampasyo ng kanyang latigo, pero kitang-kita sa mga mata ng dato na yon na nababahala siya sa armas na ginamit ni Nong Jem. Nang magkaroon yon ng pagkakataon, ay hinayaan itong tamaan siya ng latigo ni Nong Jem upang ipakita sa lahat ng naroroon na hindi siya naging isang dato na walang kapangyarihang mamahala.
Pagtama ng buntot pagi ni Nong Jem, ay halos hindi man lang nagawa nitong magalusan ang dato ng mga maranhig. Okay, bukas ulit. Kita-kits.